Babe! Burin ni na, grabing runggal di. Kom! Agom! Nagulo ng kabayo ko ah. Apo na di. Di ba sa naisipan na ayuson ka rin mga kuhan di? Ka rin mga gamit di? Grabe ng runggal oh. Mahal! Asan raw kaan? Sabi niya sa kang ina, daman ko di sa asawa niya. Mahal! Babe! Babe! Baby! Stingkan, ba't narigus pa? Isay ka nagangalang. Mag-aabot na ito si Paddy. Apo na. Kantadong, babe. May di daraga, may babe mga pigangal. Zero ka. Babe! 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 Sisi ka pigangan mong babe mo yung dami di daraga. Sisay! Kani nga ko! Kani puta ka muli ka ginano! Wala ba ni? Gusto mo bang kumita ng pera dahil tamad ka? Halina't ayain ng mga klase, mga kaibigan at mga tropa maglaro ng larong paitik. Simple lang ang mechanics. Kumuha ng barya at paikutin, takpan ng kamay at patayain ang mga bubo mong kakase. Kung tao o ibon. Napakasimple lang. At pag nagtumaya ka ng tao at tao ang lumabas, tiyak na may tama ka sa utak. Paitik ang larong uubos ng baon mo.